Let's check this Open Blocks NFT game. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT playtime reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! So, ang re-review natin ngayon ay Open Blocks. You can visit the website openblocks.io. Then yung kanilang Twitter account, no? openblocks_io. Pati yung kanilang Discord community, pumasok na rin kayo. Pero lahat ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. Pati yung kanilang OpenSea account. Ayan, para hindi na kayo malito kasi baka mapunta pa kayo sa mga scam na kamukha nito, di ba? Speaking of OpenSea, no, 751 items ang nakalist dito at the floor price of 0.76 Ethereum gravity. That's around 120,000 pesos. Grabe. So, ganyan ka-valuable itong larong ito. So, ito yung graphics sila na dito sa website, no? Yan, yung mga blocks, NFTs na yan. Tapos, itong mga characters na to ay pwedeng gamitin sa iba't ibang laro. And yes, unique character po sila. Tapos, ito yung mga sample ng games sila. Yung Rogue Blocks, Land Blocks, pati Action Blocks. Mamaya dadaanan natin lahat. Yung roadmap nila, simplified dito. Pero sa kanila white paper ay very detailed po yan. At kung gusto nyo sa beta, no, makasama kayo dito, ay i-enter nyo lang yung email nyo dito, then join the waitlist. So, dito sa kanilang white paper, no, tama po, ang nababasa nyo, this is built on Ethereum. Pero huwag kayong mag-alala kasi yung laro ay mapupunta sa Arbitrum 1, no, para siya yung mga layer 2 Ethereum. If you known Immutable X, parang mga ganon. Mga zero gas fee na po sila. Na yung nga, nakalagay dito, promises to be 20 to 50 times faster. Ayan, yung gagamitin nila yung Nitro than the Arbitrum 1. Tapos, yung vision nila is to build a one-stop platform that incubates NFT gaming. Itong Open Blocks na ito. Kaya maraming laro ang maaasahan nyo dito sa NFT project na ito. So, pinapakita lang dito yung iba't ibang mga details about NFT and GameFi, pati yung kanilang marketplace and DAO. So, ito yung detailed roadmap nila, no? So, quarter 2 pa na build, no, yung kanilang team. Then, on quarter 3, 2020, more on mga concept, ideas, pati yung mga game character creation na makikita natin ngayon as NFT. Tapos, dyan din na-launch yung homepage, pati yung pag-build and growing of the community. So, last quarter or 2021 quarter 4, nagkaroon ng minting yung first round NFT sale nila. Kaya makikita nyo, meron na po dito sa OpenSea. Then, yung Rogue Blocks beta video and UI ay na-release nila. So, ngayon, 2022 na, quarter 1. So, nandyan na yung Rogue Blocks trailer video. We can expect anytime soon yung second round NFT sale. So, kaya ako kayo pinapatambay sa kanilang Twitter pati Discord account para if ever interested kayo dito sa game na to is malaman nyo kung kailan yung date nito kasi as of now wala pa akong idea. Then the breeding system, open beta ng Rogue Blocks, then the closed beta, tapos susunod yan yung public launch. Tapos meron silang token na ilo-launch OBX, then pagmamigrate nung laro sa Arbitrum, tapos after the audit ay ilalive na nila yung marketplace nila, pati yung kanilang Rogue Blocks desktop. So, ng quarter 2, 2022, nandyan na yung iOS and Android para sa larong Rogue Blocks. And syempre, magla-live na siya sa mobile. Then, on 2022 quarter 3, nandito naman yung susunod na laro, yung Action Blocks. No, yung beta nila, both open and close, pati yung pagla-live sa desktop. Then, on quarter 4, 2022, yung Action Blocks na yan ay i-release sa mobile. Then, yung Land Blocks ay i-release na po nila. So, yung mga pinakita natin laro, nandito naman sila. Ayan, yung Rogue Blocks. So, ito yung ma-expect natin play now. So, ano siya parang inspired siya ng Rogue Book Hindi siya inspired by Axie, Rogue Book po siya. So, pwede yung makita yung sa Steam. Halos parehas lang din, no? May mga binago lang like yung mga details ng cards, yung mga help, syempre pati yung mga characters. Kasi original po yan sa kanila. So, yan, ito yung ma-expect natin sa kanila with a boss battle as well. Yan. So, sa Action Blocks, this will be the multiplayer online role-playing game. Okay, may mga guilds. Ayan, so ibang-iba daw ito, ibang-ibang magical world. Yan, sabi nila. Then sa Land Blocks, dito yung mga farming siguro ito. Tama ako, you will be able to farm your land. Yan, pwede kayo mag-plant ng seeds. Tapos, pwede itong ibenta sa marketplace. So, ito yung third game nila, a farming game from Open Blocks. Andito naman yung world overview nila ng Open Blocks World. Ayan, so you can check it out. Pwede yung basahin yung lore nila. Pero
pinapakita lang dito, there are 3 layers. Syempre yung water, yan yung mga shark, kaya may kita yung mamaya yung mga characters sila na open blocks, may shark. Tapos fire layer, yung mga dragon itself, yan. More on technological race po sila. Then the green layers, mga insects and flowers, syempre sila yung mga wild. Then yung game mode nila, specifically yung rogue blocks nila is may mga PvE and PvP din yan. Okay? So may mga adventure mode na magkakaroon kayo ng experience to upgrade and restoration stones, no, as a token rewards through accomplishing daily PvE task. Then magkakaroon din ng PvP battle ranking system po ito at marereward ang mga top players with extra game tokens pati mga special game equipments. So pwede kayo rank arena, okay? At pwede kayo makakuha ng rewards either rank reward or seasonal reward. Kaya mapapa-challenge kayo dito sa PvP nila. So by building a team, kailangan ng 3 blocks guys, no? 3 NFT, okay? Para mapaglaro ng PvE and PvP. Yeah. So pwede yung ma-breed yung mga blocks na yan. Tapos pwede rin i-buy and sell, kayo na bahala doon. Tapos yung mga NFT na yan, may iba't ibang criteria, no? For example, yung skill location nila is nakalagay sa arm, legs, head, pati body, no? Parang axis, diba? So yung mga specific na location, may mga specific skills din yon. Pati yung equipment part, no? For example, face and back, may mga specific din yon na mga skills or stats, no, na bumubuo dito sa mga NFTs natin. Speaking of stats, no, ito po sila, HP, speed, skills, pati spirit. Then may mga race din ito, nabanggit nga natin yung techno, yung fire, flower, medyo nasa wild siya, shark, tapos dragon, insect, pati hard shell. Tapos more yung nasa fire race, mga DPS, tapos yung mga nasa wild, no, yung mga earth, nasa field type sila, then yung mga water, more on tank sila. So nandito naman yung mga characteristics nila, pati mga talents, nandyan sila. Syempre, hindi kompleto yung laro pag walang kalaban, no, so may mga enemy monsters po dito. Divided din ito into different class, pati ang gusto lang mangyari is very random yung generation ng mga kalaban na ito. Each new entry into the map will randomly generate different things such as game scenes, enemies, and treasures, etc. Hindi nyo daw mafa-find out, no, kung ano yung pinakamagandang ruta kasi nga randomized po siya. Then sa PvP syempre may mga rules po ito. Unang-una, team configuration. So depende na yan sa discard nyo. Pero ang pinapakita dito syempre, i-maximize yung defenders as pagdepensa sa team nyo. Tapos yung attackers nyo talaga is mag-focus in attacking the enemies. Kaya yung defenders usually nasa harap yan, yung attackers medyo nasa likod. Pero hindi naman malilimit doon, no? Sabi nga dito, some unusual configuration can often be unexpected, such as the team being composed of attackers so as to quickly kill the opponent's key role. So depende pa rin niya kung ano yung sa tingin nyo na magandang combination. So meron nga dito, di ba, defensive, offensive, pati supportive. Makikita natin din yung different classes nila na may DPS, tank, pati field na medyo sumusuporta doon sa mga blocks natin. So ito yung sample ng mga artwork nila, yung mga classes and attributes, yan, no? So ang cute din no? Tapos andito yung mga skill and effect, yan. Nandiyan yung buff, yung debuff, so iba't ibang skills po yan, like meron sila dito attack race, self-healing, add barrier, yan. So may mga blocks na merong skills na multiple strike, no? Attack 3 times. So yan yung mga may expect natin skills dito sa larong ito. Siyempre, gusto nyo may rewards, no? Siyempre, yan sa PvE mode nila, magkakaroon kayo ng experience, pang-upgrade, pati restoration stones din. Okay, yung mga blocks nyo pagkatapos ng battle na yon. Tapos minsan may mysterious item na mag-a-appear, no? Which is a very important item for blocks. At as time goes by, no, yung will energy nyo, para ito yung stamina nyo. Pag naubusan po kayo nito, ay hindi na ma-continue mag-explore yung blocks nyo. Pero nare-restore naman yan over time. At kung gusto nyong mas maraming will energy, parang sa accident, na dapat mas marami din yung blocks nyo. Para mas faster pa yung recovery dahil higher din yung recovery limit. Depende yan sa ilan yung blocks nyo dito sa larong ito. So dito sa mga characters, bisitahin natin. Ayan, yung iba't ibang races like Techno, ayan yung Fire, ayan, no? Flower, ayan. Fish, tapos Insect, details coming soon pa siya. Ayan, pero ito yung may mga pa-sneak peek pa sila, oh. Si Hard Shell, wala pa dito, details coming soon.
pati si Dragon. Pero meron na silang concept ng bosses. At meron din pala silang breeding, no? Kailangan ng 2 blocks for breeding. ETH po ang pambayad, no, dito. You can breed up to 6 times, no? At magkakaroon din ng block spark after a successful breed. Tapos 3 to 5 days po para maging mature blocks, yung mga block spark na yan. Ito yung mga baby na blocks. So ito yung concept nila yan. So ito nabanggitan natin kanina, genetics, head, body, arm, leg, horn, and back. Ayan po. So iba't iba nga yan. Pero mapapasa yan, no, sa breeding. For example, si blocks 1, 1, 3, si blocks 2, 2, 4, ang makukuha ng offspring niya either 1, 3 or 2, 4. Okay, kung maghahati po yung makukuha niya doon sa mga parent. Hindi niya makukuha yung full head and body ng parent. So maghahati po sila. Just like sa arm, leg, horn, back, so on and so forth. So meron din silang dominance and recessive gene. Pero take note, the game is in development and all details are subject to change. Then may rarity rin. For each class, there is only 1 legendary blocks with legendary body parts. Kaya napaka-konti lang, no? Only 6 swerte mo pag nakakuha ka nito. 99% hybrid, then the rest either purebred, yung 0.5%, then 0.1% legendary purebred po. Ayan po. Ayan. And itong mga Genesis blocks na to ay 7,998 lang. 1,333 for each classes. So meron silang hold and grow to earn. Lahat ng holders ng mga Genesis blocks na to will always and exclusively gain a stable revenue from the breeding system. Their offspring and family growth will help them get a share up to 20% of the breeding fee. Wow! Tapos itong mga offspring na yan, mga Genesis offspring, pati family growth will increase the chance for them to win an extra breeding fee as well. So nandito yung kanilang illustration kung paano yon. Ayan. Then yung nabanggit nga natin kanina na breeding. Ayan, kung ano yung makukuha. Diba? Hating-hati talaga. So take note dito, 1.3% blocks will be pre-minted for marketing and operations. Baka naman, no? So ito yung i-expect natin sa desktop pati sa mobile nila. Meron tong application na pwede nyong i-check yung mga game items nyo, pwede kayong mag-buy and sell also ng mga game items, pag-breed ng mga blocks nyo, pag-create ng NFT for the game, using their customized system, all lahat yan with low fees. Yung token nila, no, game 1, game 2, game N. Nabanggit nga natin kanina, OBX yung magiging token nila, pero ito yung magiging illustration. Okay, lahat naman mapupunta sa blocks, play and earn, breeding reward, ayan. So, new players, more demand. So, ganyan tumatakbo yung economy nila. Ang gagamitin nila ng technology sa game ay Unity. It can be played on iOS and Android as well. And has a back-end of Google Cloud Platform. So, may mga upcoming releases din sila like beta versions for Mac and Windows version. Public release Mac and Windows version as well. 2 months after the public release, they will release this iOS and Android version as well. Tapos, this will be supported by the latest version of mobile models and OS. Smart contract blocks NFT pa lang meron. So, marketplace breeding, pati yung kanilang token, wala pa as of now. So, may mga FAQ dito, pero lahat naman yan, no, yung iba dyan, ay nasagot na doon sa ating white paper. Okay? Hanapin na lang dito yung mga hindi na itanong or hindi na ipakita doon. Just like ito, kung magkano ba. Nung first round ay 0.3 ETH to mint. So may kamahalan, 47,000 pesos plus gas fee, pero tinan nyo naman ngayon, no, yung kanilang floor price is 120,000. Tumubo na sila ng mga times 2 mahigit, di ba? So may utility daw ba ito? Yes, daw. Sabi nila, hindi lang to avatar for your social media, magagamit to sa iba't ibang game ng open blocks. Ito nabanggit nga natin, katulad sila ng Roguebook sa Steam. Tapos ito yung ecosystem nila. So may mga plano din sila sa token. So mag-release sila ng 2 types of token. So hula ko, isang inflationary, isang deflationary po yan. So may tanong pa dito, does blocks just want to be the next Axie Infinity? So in-acknowledge naman nila yung galing ng Axie. Pero as I've said on the past videos pati sa community ko, nag-learn sila doon sa mga past game. Katulad ito, Blocks has learned a lot from Axie's successful experience. Kaya, i-improve pa nila kung ano yung meron yung Axie. Ganun lang kasimple.
So, nandito naman lahat ng links nila, pati check nyo rin yung white paper nila para makita nyo rin yung iba't ibang details sa FAQ. Kasi halos lahat naman yan is nasagot naman doon sa white paper nila. Kaya hindi na natin kinover isa-isa. So, tandaan nyo guys, wala pa tong token. At nabagit nga doon sa FAQ nila na re-reward nila yung magiging top contributors, no? Lalo na yung mga early access din dito, like bumili ng Genesis open blocks nila. At hindi lang daw ito para sa laro, kaya nga nag-release ng maraming game para ito talaga ay malaro nyo. Hindi siya para mga one time lang. So you can expect yung NFT nyo will be played multiple times for a multiple games na i-release nila. And if may mga hindi pa ako na-cover or may mga katanungan pa kayo, you can visit na lang yung Twitter nila pati Discord community. And syempre, no, if ever na nagustuhan nyo to, kahit na medyo may kamahalan sa atin, ay always risk an amount that you can afford to lose lang. And make sure na may enjoy nyo talaga itong NFT na to. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!